Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Mayong gabi mga travelers, no. Gikan ko nag-apil og babad nya. Isuri ko diri sa itawag nila og night market, no. Mo niyang night market sa Tagum City. Murag wala kayo tao kay kusog kayo ang ulan, no. Mo niyang ilahang ginabaligya karon. Murag nangipos na pud kay alas 10 na pud sa gabi. Nya nag-ulan siguro kanina bibo kayo ni. Pwede tamo agis ito nga, may problema. Ato, kalsada. Muna karon ang night market dire, no? Peaceful kayo. Parang night market ito, peaceful kayo. Dagan kayo manuroy dire. Kaya mo mga pinakasikat sa Tagum City karon na night market, no? Muli ang night market sa Tagum City. Ayag kayo ang panahon. Nawala na ang bibo dire kay murag manggudog kaning ulan. Pero muli ang night market sa Tagum City. Update lang mo gamay kay wag nagulan mo diri. Wag nagulan ang Tagum karon. Di kayo kusog pero nahuman na gyud ang night market na. Indot kayo ang ilang night market diri kay Indot ang night market. peaceful kayo. No? Nara. Tayo makita diri nga peaceful kayo ang night market sa Tagum City. Nagbaktas ko karon diri. Pasulod na ko sa night market. Yung mabaligyan sa cellphone diri. Pwede po ka paload diri o nakapaload diri o 1 month. No, bibo kayang night market sa Tagum City. Presko pa kayang mga una-una na to diri. Nindot kayo ang kuan. Nindot kayo ang night market. Ilang, hindi ka na maurap pa. Mato ko kulit pikas. Na sa tihol na. No. Mabalik na lang siguro ko kay mura og nagkaulan-ulan na gamay kung mo update lang mo ing na lang ko natadri karon sa night market sa Tagum City. Tindaw kayo ang lugar. Ipos ng uban dito sa pikas kananan. Dito sa kananan.
Kaon ta diri kay murag gutom naman sad. Gilaay lang ko ako sa kaingon ta ka diri sa Tagum safety kayo. No? Wala makananan dre. Gusto na may buta ka nagkanta. Uli na lang siguro ta kay kusog-kusog ng ulan. Sige, salamat inyong tanan. Pagpanaw.